Hi guys! For today's video, samahan niyo nga ako mag-unbox nitong aking microwave with grill. So, ayan, unbox natin. Halos kaka-deliver lang nito kanina bago ko mag-breakfast. So, let's unbox. Check natin kung maganda ba talaga siya or sa picture lang. Parang ako. Sa picture lang maganda. Sa personal hindi. So, ayan. So, buksan na natin. Hirap na hirap pa ako dyan kasi parang meron siyang malaking staple. So, napaka-sealed niya. And then, kainan, ginawa kong plato. Yan, ginawa ko siyang headband ba. So, ayan. Tanggalin na natin siya sa box. Hirap na hirap ako dyan kasi napakabigat niya, guys. So, hindi ko talaga siya matanggal sa box. And ayan, finally. And ayan, so mukha naman siyang maganda. And ayan, meron siyang may pang-grill, meron pang defrost, and meron siya noon para nga sa griller. And yan, lagay na natin yung kanyang mga accessories sa loob. And ayan, so ito nga pa, 23 liters microwave with grill. So yun lamang, bye-bye!